Hello students! So welcome to our week 2 in our module 2 which is about elements and compounds. So ngayon, matututunan nyo kung ano ang difference between elements and compound, ano ang mga examples ng elements and compound, at kung paano sasagutan ang learning task nyo about elements and compound. So tara, makinig kayo at stay focused. Okay. So, simulan muna natin sa matter. Alam ko, during your elementary days, paulit-ulit nang tinatanong sa inyo, what is matter? So, this is just a review. So, matter is anything that has mass and occupies space and has volume. So, pag tinanong kayo kung anong example ng matter, alam nyo na ang isasagot nyo. For example, in the solid state, o magbibigay kayo ng bag, ng laptop, ng cellphone, that is in a solid matter. In liquid, we have water, juice, milk, coffee, or soft drinks, that is in a liquid phase. And in gas, we have oxygen, carbon dioxide, carbon monoxide, and that is a gas. So that is an example of matter. Okay? And in matter, we can separate it physically. So meron tayong mixture at meron tayong pure substance. Pero si mixture, wag muna kayong mag-focus dito. Focus muna tayo dito sa pure substance. So under pure substance, we can chemically decompose it. If we can chemically decompose it or kaya natin siyang paghiwalayan chemically, siya ay compound. Kung hindi naman natin siya ma-separate, physical or chemical, that is element. So magpo-focus muna tayo sa pure substance, compound and element. Let's talk about elements. Okay. Kung papansinin natin, pag sinabi nating pure substance, it has a definite and chemical, physical properties. Okay? Pag tinignan natin ng molecules ng elements, makikita nyo dito na parehas sila ng itsura, parehas ng kulay, at pag ganun ang molecules nila, that is an element. At dito naman, titignan natin, magkaiba sila ng kulay. At pag magkaiba sila ng kulay, that is a compound. And that is a pure substance. Okay, so punta muna tayo sa elements. So, elements is a pure substance that cannot be separated into simpler substance by physical or chemical means. So, kahit anong gawin nyo sa elements, hindi natin siya mapaghihiwalay kahit yan ay physical or chemical means. At saan natin makikita ang elements? Siyempre, sa periodic table. At kung may periodic table kayo dyan sa bahay nyo, you can use it para mas madali nyong maintindihan. Okay, so sa periodic table, makikita natin dito ang mga list of elements that are arranged according to their atomic number. At na-arrange din sila according to their set of physical and chemical characteristics. Ibig sabihin, pinagsama-sama sila at inayos sila base sa kanilang characteristics. So, kung mapapansin nyo, may mga iba't ibang kulay itong elements natin dito sa periodic table. At yung kulay na yan ay nagko-correspond sa kung ano yung pare-pareha sila ng characteristics. Kung magkakaparehas sila ng kulay, ibig sabihin, halos pare-pareha sila ng characteristics. At ang elements ay nakategorize sa tatlo. Okay? So, meron tayong metals, merong non-metals, at meron tayong metalloids. So, pag-usapan natin kung anong pinagkaiba ng metals, non-metals, at metalloids. So, mapapansin nyo dito na meron tayong tatlong kulay. Pula, dilaw, at asul. At nakikita natin sa legend natin na lahat ng color red ay masasabi nating metal. Lahat ng color yellow ay metalloids at lahat ng color blue ay non-metals. Okay, so yan yung tatlong category ng elements natin. So, ano daw ba ang ibig sabihin ng metal? So, nagiging metal ang element pagka nag-lose siya ng electron or nagbigay siya ng electron. At pag nag-lose siya ng electron, ang nagiging charge niya ay positive. So, ulit, nagiging metal ang element when it loses its electron at ang charge niya is positive. So, saan nyo siya makikita ngayon sa periodic table nyo? Makikita nyo siya sa left side ng inyong periodic table. So, may mga example tayo dito.
lithium, sodium, potassium, rubidium, cesium, and francium. At lahat yan ng color red ay metals. Ano naman yung non-metals? Si non-metals ay kung meron tayong naglulus ng electron which is metal, si non-metal, siya naman yung nagigain ng electron. Siya yung tumatanggap ng electron na galing kay metal. So, ang nagiging sign niya is negative kasi siya yung tumanggap ng electron. So, asan si non-metal dito sa periodic table natin? Nandito siya sa may right side ng periodic table nyo or ng periodic table natin. So, dito, mula kay He or kay helium hanggang kay Rn or radon, ang tawag natin dito ay noble gases. So, tinawag silang noble gases kasi very stable sila. Stable element sila at hindi sila nag-e-engage dun sa losing at gaining ng electrons kasi nga stable na sila. So, itong color yellow naman natin, mula kay B, which is boron, hanggang dito, itong naka-ladder, ang tawag natin dyan ay metalloids. Anong ibig sabihin ng metalloids? Meron silang karakteristik ng pagiging metal at pagiging non-metals. So, those are the categories of elements. Ulit, metals, metalloids, and non-metals. So, isa-isahin na natin. Okay. May iba't ibang characteristics si metal. Una, metal is luster. At pag sinabi nating luster, shiny, kumikinang. Okay, example, etong stainless steel na casserole na to. So, this is a metal because it is made of aluminum. Okay, ano pa? It conduct electricity. Dinadaluyan daw siya ng electricity. Example, copper. Okay, yung copper wire na meron tayo sa ating mga bahay na dinadaluyan ng electricity, that is an example of metal. Sa Tagalog, siya ay tanso. Ano pa? Malleable. Ang ibig sabihin ng malleable, it can be drawn into thin sheets. Example ay aluminum foil. At ang mga metals ay magnetic. Pag sinabi nating magnetic, ay it is attracted to magnets. So, luster, it conducts electricity, it is malleable, and magnetic, yan ang mga characteristics ng pagiging metal. Another is non-metals. Ano naman ang characteristics ng non-metals? Kung si metal, shiny, si non-metals, hindi siya shiny, not shiny. Example ay rubber, paper. Ano pa? Not conductive. Ibig sabihin, hindi siya dinadaluyan ng electricity, hindi katulad ni metals. Example ay clothes or paper, mga non-conductive of electricity sila. Ano pa? Not malleable. Hindi sila nadodrone or nataturn into a thin sheets. And not magnetic. Hindi sila naa-attract sa magnetic. So, ito yung mga examples natin ng mga non-metals. At kung metalloid ka naman, you have the both characteristics of metals and non-metals. Examples are silicon and arsenic. So, makikita nyo yan sa inyong periodic table. Okay, paano ba magsulat ng symbol sa gamit ang periodic table? O for example, sa periodic table natin, makikita nyo yung symbol, katulad nito, He. At sa baba ng symbol ay may name of element. Katulad nitong example ko, He stands for helium. H stands for hydrogen. C stands for carbon. O stands for oxygen. At lahat yon makikita nyo sa periodic table nyo. At meron din kayong makikita dito na number na nasa upper left corner niya sa taas. Ang tawag doon, atomic number. At kung papansinin nyo, sa bawat element or sa bawat symbol ay may atomic number mula 1, 2, 3 hanggang 118 because we have 118 elements. So, paano yung proper way ng pagsusulat ng element? Okay. Una, pag magsusulat kayo ng symbol ng element, remember sa periodic table, ina-abbreviate lang natin ang pangalan ng element. Bakit? Para mas madali siyang matandaan at sa sobrang liit nun, para magkasya lang din siya, yung symbol niya, dun sa pinakang box sa periodic table. Okay, so dahil nasa baba naman yung pangalan niya,
alam na natin or malalaman nyo na si He, ang pangalan niya ay helium. Pero ina-abbreviate lang talaga natin siya for the symbol. So, unang letter ay isusulat nyo siya dapat ng capital letter, katulad ng nakikita nyo sa presentation. At yung pangalawang letter, kailangan small letter siya. So, ito yung proper way ng pagsusulat natin ng symbol sa element kung siya ay two-letter symbol. Pag one-letter symbol lang siya, katulad ng hydrogen, carbon, oxygen, sulfur, fluorine, mga one-letter symbol lang yon, isusulat nyo siya sa capital letter. So, that is how to write symbol for element. So, ngayon, malinaw na sa inyo kung ano ang elements. Ulit, ang elements cannot be separated by physical or chemical means. Matatagpuan natin siya sa periodic table natin na may mga nakasulat na symbol. Ang tamang paglalagay ng symbol ay capital letter at small letter. At nakategorize natin ang elements into three, which are metals, non-metals, and metalloids. Okay? So, let's go now to compound. So, si compound naman is also an example of a pure substance but composed of two or more different elements joined by chemical bonds. So, ulit, kung si element, isa lang yon, one atom, si compound, kaya tinawag na compound kasi dalawa o tatlong element ay nag-fuse or nag-join together. So, it is made of elements in a specific ratio that is always the same. Ano pa? It has a chemical formula and can only be separated by chemical means, not physically. So, hindi katulad ni element na hindi siya natin nasa-separate by physical or chemical means, si compound, kaya natin siyang i-separate chemically. For example, si hydrogen or H2O. So, ito ay compound kasi dalawang element siya na pinagsama, hydrogen at oxygen. Okay? So, ito ay kaya nating i-decompose through the process of what we call electrolysis. So, si electrolysis ay gumagamit ng kuryente para ma-decompose natin ng water or mapaghiwalay si hydrogen kay oxygen. So, ano pa yung mga example ng compounds? Okay, as I have mentioned, H2O kasi compound siya dahil pinagsama siyang hydrogen at oxygen at ang hydrogen at oxygen ay dalawang elements. Ano pa? NaCl. Si Na ay sodium at si Cl ay chlorine or ang tawag dito ay sodium chloride. That is a compound because it consists of two elements. And we have CO2 or the combination of carbon and oxygen or kung compound siya, ang basa natin dyan is carbon dioxide. So, silang tatlo ay example ng mga compound dahil dalawang elements ay pinagsama. Okay po? So, that is a compound. Nakikita ba natin ang compound sa periodic table of elements? The answer is no. So, ang mga compound, hindi natin to nakikita sa periodic table of elements natin. Kasi nga, compound na sila. Sila ay mga pinagsamang elements. Ang nakikita lang natin sa periodic table ay yung mga elements na binigay ko sa inyo kanina. So, that is the difference between elements and compound. Okay po? So, dahil malinaw na siguro itong explanation ko, I think nasasagutan nyo na yung learning task 1 to 4 natin about elements and compound. So, yung susunod ko na video ay i-explain ko kung paano nyo siya sasagutan. Okay? So, bye-bye class!